ginatawag naton nga renewal kuno sang franchise ang Panay Electric Company. O na nito nga pangako sa imo. Halin sa babaw padalom na. Oo. With regards, amo nang ginaobra namon subong no. So the franchise is up sa 2019. So normally ga-renew ka na in advance no. Because it takes several months para sa proseso sila. So what we're doing now is ara kami sa Congress subong no. So dira kami ga-renew sa amon na franchise kay sila man gihatag isang powers sa amon. So to all franchises around the Philippines. So sa palibot sa Pilipinas ang Kongreso nang gihatag. So dira kami subong no. So we're just following the procedures kung ano mga layi na kilalang sundon ginahimo man nato no. Para at least to continue the service diri sa syudad sa Iloilo no. So what we want is syempre sa Iloilo ang pinaka-bottom line is ma-secure natin ang progress sa syudad sa Iloilo, no? Especially the continuity sa mga negosyo dire para magaan nato ng mga obra ang mga fellow Ilonggos naton, hindi matulaan mga job opportunities, no? And especially sa buong boom ginang Iloilo, kabay pa hindi lang namon untat, no? So what thing that we're doing is dapat gumayo ang transition, no? So and that's why we ahead of time we have to proactively renew it already right now, no? So dira kami subok no, sa pag-renew sa amon na franchise. How long it takes Sir Mikel, ang processing for submission of requirements ang Panay Electric Company to Congress nga para ma-estudyohan nila ang inyong mga requirements kung kompleto o kung kulang? Actually, yung tanan na requirements na submit na namo, no? There's a checklist of 10 requirements dira, no? So na-submit na namo tanan, no? And then sila na mangkot if there are further requirements na gusto nila makuha sa imo, no? So during the deliberation, during the hearings. So we will just have to wait for that, no? But ang tanan na requirements na comply naman namo, no? So after what we call that first is amo nang sa Congress, no? So you need the approval of the Congress, no? So after that, eventually makadto sa Senate and then the Office of the President, no? Para mapirmahan. Okay, sa ginapangayos ang Congress, ano ang pinaka-important tigid nga bagay nga dapat mo i-comply? First and foremost, no, they have to, may ara na sila, they will coordinate with the ERC with regards sa amon if ever PECO has been compliant sa regulation, amon ang number one, no? So, they will coordinate with the ERC to see if PECO has been compliant and kung clear din man kami, no? And then number two, they will see if we are financially stable. Amon na, no? So, pinanlanon din na. So para ma-service mo ang city because if financially hindi ka stable, that sends already a red flag, no? And then after that, of course, ang services mo, what have you done to improve your services through the years? Anong gintap mo na technology, no? Nagtawon man na nila, no? And how improvement has been done because obviously may aragid na inefficiencies, no? Na magwa. Pero ano pala ginaobra namon para ma-correct ini, no? Anong mga programa namon in such a way na ma-correct ang hindi ng mga issues, no? So, among hindi mga bagay na ginalantaw nila, no? When gina-renew nila ang isa ka-franchise, no? And so, with that, no, we just have to wait, no, sa hearing. Okay, kumulita na ang miga mo ni nag-text na I'm watching Mikel and you dance live. Helen Stammer sang Bavaria Restaurant is watching direct from Bavaria Restaurant. And also, I would like to greet my Hinablos who is also watching in Australia. My Hinablos, Ronald Tolentino, watching here in Australia. Okay, thank you for watching. Basi nabakuhan ka ni isang bisita ko, ha? Na to kano, ah. Kaya mo nga mga gagawin kita kung nalupad ang mga likes na ano nagalan. Okay. Jonalyn Gonzales ang Jonalyn Gonzales taon ni sa Pasig. Jonalyn Gonzales, okay. Doon lang kamo like sa kwan sa piyak na number ko para direkta sulod ang inyong mga likes ka message sa TV kay ginalantaw ko man ang monitor, no? Kay kung dili kamo sa pink na cellphone ko nagapapalo, nabutlaya pa ko mag-visually. So, kaya rin mga ngalan nyo, mga likes nyo, mga naga-thumbs up na amo nang nyo pakitaan ko dili kag nag-upload mga ngalan nyo. So, Madam Helen, okay, thank you for the invitation. Ato kami ni Mikel, dina-invite kani
staff ay ka mag Nagka-cut po tayo. Di gusto niya kung gabi-gabi na. Oh, sige. Kaya nakita na kami tumama mo to last time. Nakita na kami to. So, amo na yun, no? So, we're talking about Panay Electric Company sa Panay Electric Company. Kay subong grabe nga, actually, halip pa sa muna, grabe gid man ang pag-upgrade sa Panay sa PECO to give us excellent service sa Iloilo. Galing kayo may mga tao nga hindi pa kontento, wala contentment sa kung anong ginagawa sa isa ka business company, kung anong moon para sa ato. So wala kadtuan. So let us enlightened by Mikel's explanation kung what's the real score with the PECO. Kaya actually ako, I'm satisfied with the service. Hindi na tumalikawan ang brownout kung kaisa. Kaya hindi man perfecto ang ginakakuhaan nga kuryente. Alala pa ba kulay na to 2x2? Nagaramion kuryente sa PECO. Okay. Paano pag-channel sa electricity, Mikel? Please tell the public. Paano ba pag-channel sa electricity nga naga-brown out? Sino gid bala basulong daw? Hindi man kamo kay nagakuha man lang kamo kuryente, nagka-purchase man kami. Please explain. First and foremost, sila nang tanayot doon ng topics na nanginambal mo. So, yes, we have to acknowledge na definitely from time to time may aragi mga kami kakulangan. Isa, tawo man lang tano, we have inefficiencies. Especially kung utility company ka, you're serving thousands, so 60,000 ang amount na consumers, like PLDT for example, or Globe, or Smart, no, or Sky Cable, you cannot satisfy, hindi mo masatisfy ka na tao. So, what you try to do lang is you have to address these issues. Kailangan mo atubangon, no, kung may problem gid man, you have to address them, you have to atubang mo na, and at the same time, ano gid man ba lang yung mga programs, so kami sa PECO, and what are our programs, para in the long run, or in the near future rather, hindi ma-eliminate mo ni siya, no? So, amo na siya ang kinahanglan tawin mo, no? So, you cannot totally eliminate issues. There will always be issues. May ara din opposition, may ara din na mareklamo. But, at least, kung may programa kita na ma-address mo niyong mga issues kani, at least you're doing something about it. May kinahimo kita, no? And that's amo na ginograma namon sa PECO, no? May we have programs, no, that we can discuss, Sir Danny, no? Para ma-address ini or ma-minimize ang mga issues kani, no, na gina-take up or may mga allegations na gina-raise against sa amo, no? With regards naman sa ginambal mo, distribution of power, of course, kami ga-distribute lang kami, no? We do not generate, why kami ginimo kurente, no? So, halin gabakalang kami kurente, halin sa power suppliers namon. Presently, it is PEDC and PPC, among ang majority sa power supply namon. Then we have another contract sa PCPC, sa conception naman na yan, no? Coming in, and then the remaining is from the grid na, no? Sa WSM, no? Among na ng remaining power. So, ginakuha na namon, and what we do is simply distribute the power. Now, so ginhambal mo naman na Sir Danny, no, na there are different types of outages naman, no. So, the types of outages are, first is PECO related, no, sa amon ay sa PECO sa linya namon. Then there's supply related outages kung may issue ang power supplier naton. And then lastly is force majeure, kung may bagyo kita, may sunog, or even the DPWH projects, force majeure na ina, no, kay it's not even under our control, no. So with these three types of outages, no, one thing na makontrol sa PECO is the PECO-related outages. Amo niya makontrol namon. When it comes to the supply-related outages, we can coordinate sa amon nga power supplier, no, para at least ma-minimize ini or ma-mitigate, maplanuhan namon ini paano ma-avoid, no. For with regards to force majeure, you just have to prepare ahead of time. Kinahanglan lang kung may ma-anticipate mo ang bagyo, preparado ng ato ng mga team sa PECO, no, na after sa bagyo, makasugod na kita kayo, no, or kung may sunog man, we just have to have standby teams ready. So, amo ni siya ang mga different scenarios, no, Sir Danny, with regards to outages naman. And then, from our programs that we have, no, we can discuss it also, no, para at least ma-address natin ang mga issues na dinaraise sa ato. Bago lang ko kabalo, Kel, nga birthday mo ganito subo? Buwas. Buwas. May good sa imo si Francis Lorenzo Flores. Happy birthday, Sir Mikel. Invited. Bata na sa mayor sa Uton. Invited ka ko na Mayor Flores. Invited ka ni Mikel. Kamu lang ka ba lumaktik sa na kung di ka makita na. Kay John Di Pili so watching. Okay, thank you very much, Kel, no? Makatuan kita sa local issues, especially sa city. Kaya daw nagliligan ka si Mana, daw continuous yung pag-pull out nyo sa mga unserviceable posts sa PECO sa tarang area sa bilog nga Iloilo. Diin ka mo nag-start, hasta diin na ka mo subong nag-pull out sa mga unserviceable nga mga posting.
With regards sa mga poste, no, it is actually the project of the Iloilo Utilities Group. Hindi lang ay PECO alone, but IUG, no? So the Iloilo Utilities Group is composed of PECO, din spearheads ang PECO first and foremost. So, harap din ang PLDT, ang MIWD, ang Sky Cable, ang Globe, ara manda, no? In coordination with the government. So, ara man dira ang city engineers, ang TMTRO, ang DPWH, and once a month, yung meeting sa City Hall. So, in coordination man nila with the City Council, and of course, with the mayor also, si the third, no, Iloilo City and the Vice Mayor. So, we try our best to coordinate with them, no, para ipabalita man namon ang mga schedules. So, ang first na bulan na nagbulat kita sa Iloilo Utilities Group was October. Nagsugod kita sa Guzman Street. There were a total of 46 poles na kilala ni Silo. And ang timeline was from October to December 17. At least we're glad to announce na the utilities group is ahead of schedule. Because subong pa lang sa Guzman, naubos na, no, ang mga poste na kilala ni Silo. Dason din salot naton ang Kaingin Street, no, that is in the past. So there were 7 poles, kinkakasma na. Next will be Aguinaldo Street, and then Oñate de Leon, and then Calahunan sa Mandurriao. So dira kita ma-focus. So sige-sige ini actually. So some of the posts actually dilapidated, kakso na gitma, no? So take into consideration, ang tanan na poste hindi lang teko tanan, no? So there are 256 posts that need to be transferred. Ang tunga siniya ka Peko, ang tunga iya ka Telco. So Telco is PLDT and Globe, mga telecommunications company, no? So half and half. So everybody working together. Amo niyang nami kay this is a beautiful program because tanan ga cooperate kag buliganay. And when everybody cooperates kag buliganay ng tanan, dasig ang paghulag naton. So ang ato na timeline ganin sa Guzman was October to December 17. Mid-November pa lang tapos na. Ahead of schedule na kita, no? So we can proceed to the next scheduled street, no? So may ara kita na schedule up to 2018 na sa Sir Danny, no? So ang bilog na schedule na. So sige-sige lang na siya ang paghulag sina. And then after, ang utilities group will focus on the beautification sa ato ng mga linya, no? So aton sa PECO, we have kita ya dead wires, no? But sa telco companies, damo na dead wires dira, no? So whether it's cable or telecommunications, no? So dapat starting January, street by street, pangkakson man na nila through this Iloilo Utilities Group, no? Kuwaon ni siya. And then after sinahipidon na siya, no, kada street. So kung kaya naton himuon sa diversion road, kaya man naton himuon sa iba ng mga dalan sa Iloilo. Okay, well said, Mr. Mikel Abselius, the favorite friend of Hidden Stammer of Bavaria German Restaurant. Okay, daw German, di man si Mikel, no, daw di man sa nga Pinoy. Daw kapag ibabaw kita iyang ano nga panawag na red blood? Ano kaya ng dugong foreigner, Michaela? Anong panawag kanina? Foreign blood. Ano kapag ibabaw kita ang pagka-foreign blood. So, as of now, Michael, ay klarohon tala. More or less pila na ka-barangay ang na-comply nato na natandong na ang tanang nga mga na-pull out ng mga poste. May ara na kong barangay nga fully furnished na. Fully furnished na. Fully furnished na. Hindi, ako na ginagawa ko a while ago, no? It's Guzman Street galing din sugod na to. Oh. Then, Kaingin was next. Then, next will be Aguinaldo, Oñate de Leon, and Calahunan. Amo ang next 3 na streets, no? So, it's not barangay, gate, broke by street ang aton nga pag-pull out. Okay. Namin sa heard ko lang ibang explanation. So, at least ara ka, nga nagapanguna sa pagpaibalo sa tao kung anong mga development sa PECO. Kanto kita sa ginahambal sa isa ka city councilor, hambalo naman nato na si Joshua Alim. Abi klaro ha, may kiling mga akusasyon ni Ginoong Joshua Alim, ang halangdong na city councilor sa syudad, nga nagapanguna gid kampanya kontra sa PECO, ambot kong masarangan ni Joshua nga hapan niya, ang libo-libo nga mga pumuluyo kung magmadulaan kita sa kuryente, no? Ano ning iya ginaakusa gid nga ang mga meter readers naton o ining kumpanya nagkahadlaw sa nagapang lantaw sa mga metro bala. Nakasala gid ko dun sa paglantaw hindi ko na perfecto ang ilang pagbasa Naga-overprice ko no sila. How do you explain this?
Um, that is the accusation or allegation with regards to billing, no? Oh, it's really. So, ang sa Lapa, it started actually sa La Paz na distrito, no? Ah. Sa una, no? Na may connivance ang USI na mga meter reader na contractor with some customers dito. And then, na-underread ang ilang mga metro for pila ka bulan. And then eventually, sang ginpahalin ng USI and gin-reading na gin-inchakto ang mga metro dito, it was found out no na severely underread pila ka bulan. And then ang metro ay kabutig daan. When you read it properly, ma-accumulate na siya, no? So amo to nang pataas sa mga bills, no? But of course, we have corrected that already. Amo nang ginahambal ko, no? If we have issues and may ara kita complaints, what's important is we have to rectify it. Kailangan i-correct naton ina, no? Pag may programa kita addressing that. So anong programa naton addressing that, no? Initially, what PECO did starting October of this year is that gingaan namon ng mga gamay nga camera na may upod mga selfie stick ni mo ng mga meter reader. So 4 to 5 feet niyang ilang stick na ginahuyat na may camera na gamay, and they have to take a picture of the meter kag hindi lang pagsulat ang reading, no? So dapat may upod na picture kag ginabalik niya sa opisina. At least in that way pwede sa customer right away ma-reconcile kay ara ng picture readily available, no? Kag pwede ma-reconcile kung may issue or what you call that, kilanlan o ilan kung may kinadudahan sa bill, no? So in that way, at least we have a temporary solution already now na inobra nato, no? The permanent solution to this is a smart metering program, no? So we started researching about smart meters back in, if I'm not mistaken, 2014 or 2015, no? And then, ang ERC, nagwa ang layin nila, rules and guidelines about smart meters 2016. So we dira man kami nag-purchase, no? Nag-budget para sa smart meters, and then we piloted 1,000 smart meters diri sa syudad, no? So sa coastal areas ng downtown, pakadto sa Molo, no? Up to Kalumpang, no? Dira na mo gibutang ang smart meters. So now we are waiting lang for the ERC approval para ma-activate natin yung mga smart meters. So after activating sa inyong smart meters, we will be purchasing 5 to 10,000 smart meters at a time already. So, subong ang pilot project phase pag 2018, mabakal na kami 5 to 10,000 smart meters, and we will be already putting that across the city, no? After that, sige nga bakal hasta maubos na ng metro kag maging smart meter na kita tanan, no? So, amo nang permanent solution is because wala na human factor na ma-reading sa metro naton. The reading of the meter, the cellphone na text, no, it will be using radio frequency, Sir Danny. So, lin sa metro, isend lang na ang data sa amon nga antena, dira or tower namon sa PECO, and then makuha na sa amon nga servers, kason pwede na ma-print ang imo na bill, no? Aside from that, we are developing a web portal. So, ang web portal nga na is the customer can check the reading sa smart meter nga ni every 15 minutes, no? Ga-update na sa. So at least empowered man ang ato ng mga valued consumers sa Iloilo City to really monitor, no, kung ang ilang consumption. So amo nang aton nga permanent solution. So while we are waiting for the smart meters to come in, we have a temporary solution anay to take pictures of these meters for cross-referencing, no? At least kung ginadudahan ng customer, we have pictures available already and we can adjust right then and there, no? At least mas madasig-dasig ang investigation ng process, no? Especially kung may mareklamo. Now, with regards to complaints, we understand na may ara kita consumers, no, na may billing complaints sa dalom, no, which is our consumer welfare desk officer. Pero kung isa ang consumer wala tayong magkado sa PECO or kung isa malaba ang linya, we can also tap or ma-access naton ang feedback portion sa website naton, no? So www.panaelectric.com may aray na feedback portion dira na kung isulat mo na ang imo name, service number, ang imo nga you can click the box of what your specific issue is, no? Kung ano man na you upload a picture as evidence, you put remarks there, pwede ka kasulat, and you give us 3 to 6 working days to reply, no? 3 to 6 days to reply. And at least hindi ka na kilala magkado sa PECO, no? Or sa opisina. Your complaint can be acted upon already through the comfort of your home, no? Na pwede mo lang ipadala sa PECO, no? So these are the things na ginihimo namon immediately now while we are waiting for the smart meters to come in, no? So at least may ara option sa ato ng mga valued consumers na ma-access nila or matap nila. O, sa mali nga mapagi, Akil, at least ma-avoid ang mga complaints nila na ginapatuto ni Joshua na daw nagapang daya kuno ang PECO. Pero actually, daw wala man.
Actually, Sir Danny, damo kami ng meter readers na penalized, no? Because of that, no? So, ang USI napahalin dito totally. And the meter readers, damo kami na penalized, hag na pang isla, no? Because of this, no? So, why man kami gahambal na there's, what you call that, nawala sala, ginakaako man namon sa PECO, no? Kag wala nyo man ginatulirar ang sala. Wala man namon ginatolera, that's correct, no? So, ginaako man namon that we have to, what you call that, do something about this, no? That's why gina-actionan man namon. Why ginatulirar ang sala sa mga tao nag-obra sa PECO, pero ang mga tao nagapangawat sa PECO na ginatulirar ni Joshua? Sunog. Oo. Kagambal ni J.R. Villar ba? Sunog. Na may kampanya subong si Honorable Joshua Allen na gapapirma sang tunga sa milyon na signatories para ipadala sa Congress before sa inquiry regarding sa pag-aprobar sang bago nga prangkisa sang Panay Electric Company. Pero sunod kay JR, ini nga ginapapirmahan nga out of 500,000 daw subong ko no may nakapirma na subong Mikel nga 18 bilog. 18. 18 katawo pala nakapirma out of 500,000. Ano ka matuod din yung signature campaign ni Joshua Mikel, nakabalo ka na niya? Last that nabatian ko, no, is I think there are 18,000 signatures daw na nakuha. Pero bago lang yung habal sa ako ng J.R. Villar, mga 18 pa lang kuno katawo ang nakapirma. I don't know about that. But anyway, regardless of that, no, we just have to focus. Kami sa PECO, we have to focus on our job. Ilan na kami mag-focus sa ulubraho naman. No? So we are here to serve the city of Iloilo, no, and we have to improve our services and we have to implement our programs properly. And dira kami ang ma-focus, no. With regards to signature, I just hope na may ara service numbers ang mga signature, no, to really know kung consumidor man sila or hindi, no, or to taga-dirigin man sila or hindi, or whether they are our consumers. Because if they are our consumers, at least makita natin kung may service number kagasanto sa ngalan sa signature, no, ma-verify natin sa opisina. But if not, then we cannot really do much about it, no. These are just signatures. So, amo na siya, no. So, we always invite people, if ever there are issues, no, to come to the office, no, and to submit if you have a formal complaint, no, and of course, para at least properly, what you call that, filed and documented ang ato na complaint. Ang mga manabay ka kabalo, JR, ang 18 katawang ang hambal mo, magtagsin, 18 1,800 lang na. Pag 18,000 man na. So mas damo pa kwartas, Joshua, sa PECO. So, but anyway, iyan ay demokrasya na ni Honorable Joshua Allen kung nakimo sa mga paagi nga hindi marinyo ang prangkisa sa PECO. Pero bantayan na nato kay basi kung ginagamit makita ni Joshua kay mapadalagan sa kuno pati ko padalagan sa congressman. So kung ato man binagbinago ni kung seryoso ni iya kampanya kung nasa PECO o nagasakay sa issue PECO para hindi na siya magbayad advertisement sa radyo kag sa newspaper kag sa Panay Monitor kay libre i-advertisement tungod nga ginadala siya sa istorya sa PECO. Kani JR, hindi ka mag-ilog kay Joshua Allen kay may inupayad ka sa kampanya, hindi ka magsakay sa issue sa PECO. Kay magsakay ka ganin JR sa issue sa PECO, mabatay mo nga membro ka sa bulay. Bulay bala, football na, abi mo bulay hindi bulay, football na bala, may bagong lawak sa football mong bulay, bull bala bull. So amo na. So mga kabiyanan, ginapatag ni Mikel Apselios, ang corporate communication officer sa PECO, kung ano kaimportante ang ila pagresponde sa mga tao mga kinahanglan sa ilang serbisyo. Kag sa mga tao nga may mga reklamo suno kay Joshua. So sabatin na ni Mikel para hindi magtalang ang ato ng mga konsumidor sa PECO. Pala may aras mga kapadalagan na kampanya sa eleksyon nga palabot sa 2019, ginapatalang nila. Kabay pa hindi na si Joshua. Kabay pa hindi si Joshua. Tamo na nang magbinag-binag na. Anyway, kadto kita sa seryoso nga sugilano ta. Mikel, ano naka-prepare ka mo? Let's say, 2019, hambal mo is the exact renewal of franchise. Ano ka preparado ang PECO? How prepared is PECO? In terms of renewing lang? Oo. Hindi ba lang may mga investigation pa na may partial din na formal investigation kung paano nga i-grant sa inyo ang franchise? Anong give us, kumbaga, as a congressman, give me one reason why
would like to confirm the franchise of PECO or renewal franchise. Well, we just have to present what we did for the city of Iloilo, especially these last 2 to 3 years nag-anak din ng syudad sa Iloilo, and how we took care of the business establishments, especially mga mga developers na nag-alabot diri sa syudad sa Iloilo. We just have to show kung paano ni sila namon alagaan, kag paano ni sila namon what do you call that, na conversation, na convince na makadto diri, of course we are one part, but it is a crucial part, kaya ang power na hindi lang mo aspect sa ekonomiya, it's a very crucial part of the economy, especially in any city. So we have to show aside sa ang among mga programa, and what have we done to improve our services, and what our current programs are to improve our services for, so amo ning lang taon nila, and of course kung may ara mga complaints, what have we done in addressing these complaints, na taon nila. So we just have to show those things, and at the end of the day, it's i-factor in Manila what will happen to the city of Iloilo. Amo nang pinaka-crucial. And would you believe me, I don't know if you agree with me, Miguel, na isa ka ginatagaan sa importansya sa isa ka investor or negosyante is how capable one city sa ginatawag na electricity power, because ang business natin we do business in the evening, we do business in the morning, or the whole day. So paano ma-support sang electricity ang ilang negosyo? That's correct. So di ba, you are part of their business. Kung wala sa electricity, wala negosyo wala negosyo. So ang bas isa ni kay pamakot man sang kongreso nyo, ano ka credible ang PECO when it comes to electricity service? Definitely ang muna natawon, So at least with regards to providing what you call or taking care of investors, at least action speaks for itself. Okay, kadamo-damo negosyo sa Iloilo nagsulod. Damo ginagsulod, So mga dagko nga developers, they do their own homework, hindi man sila mango, Yes, kabalo rin sila yung maglantaw kung di na syudad katoan nila, and there's a reason why they chose Iloilo, So our rates are quite competitive now, and they know as PECO being a private firm, kaya sila namon alagaon, and we can even advance things ahead for them, So amo nang at least we coordinate with them properly, and so far so good man, ang ilang pag-set up sa negosyo nila dito, especially sa madlagkong developments like Mega World, Ayala, ang Gaisano sa Diversion Road, ang expansion sa SM, sige sila expand. Robinsons, Gaisano City. Yes, sige patindog mga malls nila, ang Robinsons, So these are the things. Lazuela 2 and 1. Correct. These are the things that we have to take into account, So pag ini, provide these multiple jobs for our fellow Ilonggos, So it's not just consumers na may background kasi nila, but at the same time, kahatag ini yung obra para sa mga kasimanwa natin diri sa syudad sa Iloilo, So this is a very important aspect, Of course, no utility is perfect. May ara gid complaints, May ara gid opposition. But we just have to address them, So amo man ang nilang tawon nila, So how are you addressing these issues? If you have programs already in place, And if there are programs in place, then I guess dapat kailangan na lang i-implement, So are you implementing these programs? Di na kamo sa pag-implement sini, And ginasunod nyo lang layi, So what's important is pinapakita lang natin that we follow the law in what we do, Kung ano man ang guidelines ng ERC na ginahatag, ginasunod lang natin, So with that, of course, we just have to, what you call that, sigihon lang nato ng obra nato, Hindi lang importante, hindi lang ta mag-untak. That's the important part, And we will abide by the law, If ever Congress will renew our franchise, then we continue to work. If they will not renew our franchise, then we will follow Congress, So kami, we will not oppose anything. We were just here to work and serve the city of Iloilo, in terms of power distribution. So focus lang kami dira, We cannot really stay too focused sa political side of things, We are despite we can just coordinate with them, we can show them our programs and projects, but we have to stay focused din sa amo ng mga programa, So with that, at least we can serve the city better, We can stay on track. Actually, I am also confident of many people na nagahambal sila na maayo ang serbisyo sa PECO. Kaya bala mo, na-convince nila kung magpati, kaya hindi magsulod ang mga negosyante sa Iloilo kung mahina ang service o mahina ang pag-provide sa electricity sa PECO. Hindi mo pasulod ang mga mega world ni
hindi yung mapasulod ang mga dalagto, mga negosyo diri kung hindi mayong serbisyo sa isa ka electric company, let's say isa ka electric company, kung hindi mayong serbisyo mo, ang negosyanteng dagko para ng billion of business, ma-invest ka sa isa ka bilyon sa syudad sa Iloilo, na hindi ka man lang ma-providean sa mayong electricity, hindi ka ma-providean sa mayong tubig, hindi ka ma-providean sa mayong security. Amo ning umbrella sa pagsulod sa isa ka dako nga negosyo sa Iloilo. Kung may water ka, may electricity ka, may security ka, kag importante, may maintenance ka. Maintenance for what? Electricity, water, security. Amo na, umbrella ina eh. Kung ako negosyante nga ma-invest ko sa syudad sa Iloilo, wala man kamuda kuryente, kulang man kanong mo kuryente, o di ba? So ako nagapati ako, nampil ko makaprovide sa electricity because the businessmen, the investors are already here in Iloilo City. Any comment mo sir? Oh, well, that's correct, no? So, we just have to continue na supportahan sila, no? We just have to, kami sa TECO, we have to continue to take care of these large developers, no? And then, of course, we also have to improve our services sa residential na sectors, no? Kaya sa residential area, diragin na ang though medyo matedious o trabaho nga obra, no? Diragin na because especially sa mga interior areas, mga sulod-dong areas, no? It's very challenging. But sa una, may arak kita out of all the barangays, pila ka barangay sa syudad sa Ilo, 180 plus, mga muna. 180 barangay. 180 barangays, no? We had around 40 plus nga medyo notorious nga barangay, no? In terms of power pilferage. Subong we are down to around 20 barangays or 20 plus na lang. No? Sa una mga pila? 40 plus. Ang ganda sa pilferage. Oo, notorious. So, at isubong 20 plus na lang. So, over the years, na-trim down. May mga napresohan na. Wow. Over the years, we've apprehended, no? Wala Hindi ka man sa talang napreso. priso, pero nadakop, no? Sa amon nga inspection team together with the police. Napinahan sila. Oo, we have around 10,100 plus since, Grabe man. year 2000, mga tira, year 2000, 2001, 2002, no? 10 years ago. Oo, more than 10 years ago, no? So, through the years, amo na, no? So, I can imagine, no, what do you call that? I can imagine ang pag-improve, no, sa systems losses, no? Because of this, and true enough, nag-improve naman ang systems losses nato, no? So, with that, at least we're down to 20 plus notorious barangays na nang mabilis sa syudad sa Iloilo. And then, year by year, gina-cut down na nato, no? That's why may ara kita mga barangay metering program through na pwede ka-apply ang tao without tedious requirements. Hindi mabudlay mag-apply, no? Wala gawa mga budlay nga requirements. So, this barangay metering program, with the cooperation of their barangay. And we have 7 barangays already successfully implementing, no? Nag-implement na inisang programa nga ni. And 4 more incoming, no? 4 pagid na manugsulod na barangay, no? And so far, ang ini ng mga barangay, wala sila yung nasunugan, no? And of course, at least harmonious bala. And ang mataas ang reliability, not much outages sa ini ng mga barangay. And I'm glad at least na iba na mga barangays are going towards this program also to improve at least ang reliability sa ila area maging mayo-mayo, no? So, amo na, no? Aside from taking care of the investors, we have to also double time and improve our services, no? When it comes sa residential area also. Okay, we are accepting your personal opinions and lookouts sa Panay Electric Company. Pero kung hindi nyo mo yun ang pikot na kuryente nyo da. may solar system subong pro, patakot ka mo solar system. Kung hindi nyo lang ang servisyo ni Michael Abselios, patakot ka mo solar system, patakot ka mo sa lampara, kanto ka mo sa Ilico 3, Ilico 1, Ilico 4, o patakot ka mo sa Mindanao. Patabukad nyo din sa Western Visayas, kag utdan nyo kuryente sa piko. Amo na kahapos. Hindi man gusto yung una. Hindi ba ikaw mautot? Sila mismo. No? At We ako would like to mismo. invite them also, no? Kung sino may issues, we're open man kami, no? Para ma-address ang inilang Gina-open natin inyong opinion, pero kung takaan ka mo, utdan nyo kuryente nyo sa balay. Hindi naman makakit sa inyo ang piko na kung utdan nyo kuryente nyo. At least why sila sulokton sa inyo. Basi takdan man kamuda ni Joshua. Libre. Galing din niya ano. Piko man gyapon. Okay. So anong mga plano nyo, anong preparation nato, Michael, for a change? Nga ginatawag din ang kinahalan ko, no? May pagbago ko, no? Hambal ni Joshua. May pagbago ko sa Pico. Ano ning ginatawag niya pagbago?
Nang panubala anong ginatawag niya pagbago dapat lainon, baguhon. Anong mga anong mga ginanegosyo niyo nga mga pagbago? Oh, well, hindi lang ko entirely sure, no? Mo Oo. gani kay do hindi klaro eh. Gani, Mayo oo. tani if we set something, no, or may ihambal kita or may ipasa kita nga do proposal, mayo tani kung May ginabasa ka mo. kung may no, kay wifi kami may nabasa. Oo. Mayo lang tani na mastudyohan na mayo Oo. no, para matag, no. Ang problema to kapos lang maghambal sa isa ka bagay. Na wala na presentar. Oo, pero once i-implement na or himuon na, anong himuon na to, no, munong dako na problema. That's why we told them, no, or magamba kami, you have to be ready and prepared, no, if ever, what you call that, nga magaduso ka mo, no, or ka-oppose ka mo sini, ano ang plan B, anong option sinabi, no, so, we just have to be realistic about things, no. We're not telling you nga hindi nyo na pag-imon because that's your own personal opinion, no. But the reality of things is, paano na lang ang Iloilo City, no? Paano na lang ang syudad natin, no? Oo, So correct. that's one thing that hindi natin masacrifice. Hindi pwede maging collateral damage ang syudad sa Iloilo because sayang katama ang deklaratory. Hindi ka just for the sake of 20 persons, isakripisyo mo ang 200 establishments, isakripisyo mo ang 200 investors out of 20 nga nagareklamo. Bala mo ang mga nagareklamo, Miguel, to tell you frankly, nakasalalay na sa inyong mga kamot, mga daday, ka mga nini, ang kuryente nyo. Kaya ka pinagusto siguro ka mo usas ang kuryente nyo, halin sa aga, 24/7, nga gamit sa kuryente, asa mag-abot sa isang kabulan, naglabot na sa 30 mil kuryente nyo. Di kaya ano pa, di kay nagaluto ka lang sa tinigang mo, kaya aircon pa to kwarto mo, patsiyaan ay kwarto mo, at least na magtikaan. Ano pa rin ka pang labada, ka lang sa buwas ang balay mo, mahangin man da, sige, tukar sa imo doon ka electric fan, gatukar pa ang TV, ga music ka pa, sige pa under aircon mo sa kwarto, di paano hindi magtaas kuryente mo, tapos reklamo po piko, ay, ano, panukot man lang piko, hindi man silang kausar kuryente nyo, kamo, kita, ang nagkausar sa atong nga kuryente. So kita ang mabaso sa atong kaugalingon kung nga ang taas ang kuryente nga bayran naton sa peko. Amo na bala, why nyo ginapensa maayo na. So nakasalalay sa kamotyo ang kapalaran sa inyo ginabayran sa peko. Di ba la, Mikel? Well, what's fair is fair lang, Sir Daddy, no? I mean, kung nausara gid man, then definitely we have to build that, no? Pero kung ay nausar, kung ay di man nagamit, then of course, ina-adjust na namo ng bill, no? If ever we overbuild somebody, no, naturally adjust na namo, no? Ipasaktohon ang billing, no? Now, if it was underread for previous months, no, kung nag-compile ang billing, kay kami naman nagsala or nag-underread sa billing ninyo, no, and then later on, we corrected the billing, then we give a payment arrangement, no, or a payment plan, no? So, these are flexible options na nahatag man namon na under the ERC rules man, no? So, what do you call that? What's fair is fair lang, no? So, why man kami kahambal nga, what do you call that? Na hindi man pagbatuwa nga to, no, konsumidor, no? Hindi nga kayo, sila ang gagamit kuryente Oo. ang balo ng piko nga, nagsukot sang mahal, nagsukot sobrang. Amo nga ni I am explaining to the Mikel, nga ara sa kamot nila ang kapalaran sa ilang nga electric bill. Oo. Kay kung gamay kinakonsumo mo sa imo balay, gamay ang imo balayran sa peko. Kagamay man ang basahon sa peko sa imo nga metro. Hindi man na pagdugangan sa peko ang imo ging usar nga pulo ka piso, imo 20 sa peko. Di ba? Ulit ako may ng aking televiewer. Oh. Ya, ubusa bala piso, tanang nag-jumper da. No. O, di kita mo, may kung may against may mga kuryente sa Bulilaw, gabalalighot, palihog, kayo, o kita mo, yung kapang aking televiewers, kay ang mga, actually, ang mga nagareklamo ng pick-up, matyaga ko rin, ang mga nagapangawat kuryente mo. Oo, ang mga nagapanakon sa kuryente sa kuryente sa syudad sa Iloilo, tapos gani kung madakpag nila, bumbaho na nilang piko. Oo. Pero we can always check in regards sa complaint, no, kung sa Bulilaw, no, natawa natin kung linya giman. Oo, First and pero- foremost, dapat linya giman na kuryente kay base telephone or sky or cable na linya, no. So we have to differentiate between the telco, cable, and PECO lines, no. So, May gabalaligo ko no ang ibang kuryente. so wiring. kung linya giman asang kuryente, we can always go there para at least mahipit natin. Kay base yaman natin nga sang lain. Oo, so amo na, no. But also with regards sa consumers, we always advise na sa mga tao, no, na they can always take a picture of their meter, no, and at least may ara sila evidence man mismo. Kaya in kaso may ara sila sa readings ng bill, we can rectify or adjust it, ma-adjust natin right away. No? So kung ano man
kung ano man ang date, Sir Danny, na nagagawa sa bill nato, no? Kung ano man ang petsa, amo man ang petsa ang ina-advise namo ng ato ng mga valued consumers na what you call that, no? Na mag-reading or take a picture of their meter also, no? Para pa at least pag-abot sa bill nila, makita nila kung sakto din man ang pag-reading sa ato ng meter reader, no? So, at least medyo may empowerment ang ato ng consumers, no? To at least verify sa billing nila. So, the date is there available sa bill, and it's always advisable na you also check the reading in your meter kung saan uman ga-check ang PECO, no? It's there sa ato na billing, no? Kung ano man ang period or adlaw sa bulan. Normally, it's the same day every month, no? Na gina-reading inasa, no? So, we advise that lang para at least may empowerment man sa ato ng mga consumers. May araw na gambal na mga jumper gani ko doon nagatinigulang na sa isang kabalay. Kag may nagsabat pa din nga dira ako doon sa Black 50 ay di na pagkuha na ba si ma-bisto. Hindi na natin pag-bisto ron ang pagbalang ang tipster, ang gahatag sang tip, no? Why na naman pinalawag, diba? It's confidential once gahatag information sa... Kaya base rong info man na. Isa pa ginano, but hindi naman gusto sunugon kung sino ang source natin, no? So kung sino man ang source natin, we have to protect them, no? Ganit mo. So may ara na gambal nga gatil gulang ako ng mga jumper ala paghapon sa ilabanay. Kag sa ibang nga block gani ko na sa subdivision, may mga jumpers na basi gasalig sila kaya sila sa subdivision Mike, hindi sila malapot sa PECO. Hindi malapot din na. I mean, ang total namon, ang apprehensions na namin. Sa subdivision na namin mga jumper ba sila? Isa may ara kita yan. Ito mga manggarado makawat pa eh. Ay, Diyos ko. I mean, I will not, hindi na ako magabaw kung sino, no? Yung manggarado na si Ida, may mga pangawat ko lintini. But to answer that, no, sa 10,000 plus na what you call apprehensions, no, for the last 15, 16 years, no, sa PECO, no, amo na ang nadakpan. Pero ang na-preso kaya mismo, no, we have around, siguro in a year, more than around, we have in between 100 to 200, no, na gina-preso na sa, no, na caught in the act. No, now, whether they stay there, hindi man na pwede mapadugay na mapatindihan nila sila, no? Because it is not really tig-ano offense, no, sa layin naton. But at least we're doing something about it, no? May kakapriso, gid man nga na kitakop din ang kanila. Are you familiar, Mikel, with the offenses and punishments with regards to Panay Electric Company? Let's say, nangawat ako. Anong mga punishment nga maangkon ko from PECO? How do you penalize me? We kina-compute naman ang losses ina. Kung pilang losses ina, that's what we charge, no? And then of course, we are always open to negotiate man, no? Just because nangawat ka, it doesn't mean papriso ka. Papriso or charge na namon. Siyempre, what we want is for you to be a legal consumer. Gusto maging namon na maging ikaw legal na konsumidor. So, we can talk about it, no, kung paano ma-lessen ang pina, no, sa isa ka konsumidor naton para mabuligan ta na sila para maging sakto or maging legal na konsumidor, no. We are always open to that. Amo man ang gusto namon matabo no ang bottom line sinada, no. Aside from collecting what was lost no, or what was stolen, kung ano man gingkawat, ang kinahanglan buligan ta man sila, no. Kaya ini ng mga tawo nag-attack illegally, I'm sure they also want to be proper consumers. Gusto man nila maging legal na konsumidor. Amo na kilala kita magbuligan na itanan, no? We just have to cooperate and help each other out kung paano ini mahimo, no. That's one of the reasons why we have that barangay metering program, no. Aside from that, we have to apprehend sometimes we have to put people to jail para lang ma-realize nila, no, na sala ini and hopefully hindi na nila pagliwaton, no. It's a criminal offense, medyo mabudlay sa utaton because like any other criminal offense, hindi mo gitna zero, no? It's not only a problem, but problema man sa police, gani kag syudad sa Iloilo, hasta sa justice system, no? So, all of this have to coordinate, no, in trying to lower this down para mapanubuin ni naton. But at least may ara kita programa nag-a-address ini sa mga money issues. May ara ko, no, Mikel, nga iba nga mga ang inyo nagabasa sa mga readers, this is a separate company sa PECO. We have our own meter readers, no, sa PECO, kag may ara makita mga contracted companies. May ara ko sa mga contracted company, ako nang buot ko siya, no, nga mabasa sila sa metro sa isa ka balay. Pinakabulan, 3 ka bulan, wala ka kakasal sang kontador, kaya kinabayran lang sila kung lumikin. Amo lang nagdapo ang kuryente sa isa ka konsumidor.
Kaya halimbawa, hindi sa kabayad sa mga bulan. Okay. Taga ang manukoto, taga aduang kato, sakto kato, so di sa pagsukton. Napalo yung man, nagdugan naman kuryente na 2 months na, yung kanto naman sukton, yan, boss na daso na ng bula, ay dugan to sa Yung pangahon. metro ma-accumulate. Nag-accumulate, ang nagkadako. So what will happen to these people So kung in the matakpan end, nyo? once mapahalin ang meter reader nga na, Oh. once we put our own meter reader, pag ma-reflect itong tuod, medyo galupok itong bilya. No? Oh. Makita yung previous month na reading compared sa subong nga bulan, once mag-accumulate, ma-reflect itong tuod. So what will happen? Dako-dako nga diferensya. So he or she or the consumer will receive that bill, no? Na medyo dako na siya. But of course, we have to talk about it, no? Oh. Ilan lang natin masettle na sa PECO, no? Of course, we have to give a proper investigation process. We have to give due process, no? Pakita din natin sa konsumidor that we do investigate when it comes to these cases, no? So we have to show the picture of the meter, yan na naman ipakita na gagana ang metro, na wala na buka ang silyo, and then ang picture, no? So ano man wala ang reading, no? So once makita mo, and of course, we also get the testimony sa meter reader na actually ginapagawa gid namon, ginapa-sign affidavit, no? Na may natabo gid, no? Na under reading ganin. Through this investigation process, dila na kami diyon kapagawa sang settlement, no? Na we adjust or gina-spread out namon sa pila ka bulan. So maayo man gani ang PICO kaya mga gina-apply gid nila ang diplomasiya sa konsumidor nila eh. Kung sa ibang panganila may mga harassment pa yun na di ka bayad utang ka dayon. Maayo gani kay ginadala nyo pa sa diplomasiya nga kung mabayaran mo hindi o kung i-apply namon ang staggered payment nyo na para lang ma-comply nyo ang bayaran nyo kung hindi ka mamaudal sa kuryente. Okay. For our last 10 to 15 minutes, ma-concentrate kita Kiel, sa aton franchising kagre pila ka years ma-ship ani kita sa aton final issues which is the renewal of franchise ang PECO. Mga pila ka years ang franchise bago ma-renew? 25 years. So 25 years. Sa una, it was 50 years, tapos ang ginamen, mo 25. From 50 to 25. So subong hindi ay pag-reduce ang Congress. Ano? Subong ay hindi pag-reduce ang Congress. Well, amo na subong ang layin nato, no? 25 years. Gina-apply lang ina sa mga electric company. Hindi na ko sure sa iba na companies, no? But when regards to power distribution utilities, sa private firms, 25 ang inaatag. Okay. So after 25 years naman, amo na pag-renew. Yes. So kung ma-renew nyo by sa anong specific date sa 2019 ang renewal? Well, before 2019, pwede na ma-renew yan. It doesn't have to be 2019. Okay. But the franchise will expire by 2019. Yes. So pwede ma-renew in advance. Yes. So tandaan mo na JR 25 years. So pag ma-renew sa PICO, 25 years na ugtas ni Joshua Alim. Sus na man nga si JR ni gawtikit sa akong 25 years si Joshua maugtas. Sus masakit man sa buot Joshua. Nga pila na edad Joshua, state ka inoibe eh. Oh. So why na ibang choice but to apply? Yes, of course. We have to apply. No? Like I said, alang-alang And pabayaan. to be legal. Oo, alang-alang pabayaan mo ang syudad sa Iloilo. No? Dapat alagaan taning syudad naton. And we will abide by the orders of Congress. Kung ano man ang orders ng Congress sa amon, no, we will abide by it. We have to follow it. So ano rin ginahambal ni Joshua Mikel nga kung hindi ka mo ka-franchise, the government will take over. Oo, amo nang daw why na. Amo na pamahog ni Joshua sa mga supporters niya. Api patagi sila Mikel. Amo nang why na klaro maayo because we have no notice from the national government why gani nag-coordinate I think si Joshua sa NEA, no, on how that will happen, and there are no clear rules for this to happen, no. And normally, ang NPC gani, which was a power supplier, nag-privatize na. And normally, ang iba na cooperatives na-privatize naman, no. So, palis ka din, no, the government will take over. How that will happen, that has to explain to us. Kaya why gid na na-explicar sa biskan isa ka konsumidor siguro or katawo on how the government will take over. So, kaya sinabal ni Joshua, kung hindi ma-renew ang franchise, the government will take over. The question is, how will the government take over? Paano may bilyones ang gobyerno para bayaran ang PECO? Amo na ala-ala paggamit sa PECO mga equipment nila para sa gobyerno kay ilan na private nga mga equipment. Oh, di ba? Yeah, there has to be a sale, no. Dapat legal ang pagpakal sinatanan, no. Now,
dako na nadaan utang sa gobyerno because sa subsidies ang power sa NPC, no? I mean, ginabawo ina ang matamat, pero kung anang lang dugangan pag hindi na, no? Through this move, no? So, amo nang kilanlan ta klaruhon gid, no? Na maatag, no? Ang how ang government nga na-take over, no? Because NPC has already accumulated close to 1 trillion pesos in debts, no? Because of subsidized power, amo nang ginakas na ang mga power subsidies. And this is mo naging privatized na, no? Now with regards to government takeover, mo na gani hindi klaro, no? So it has to be explained properly because everybody has to be ready. Hindi power distribution, hindi niya siya lango-lango, no? Hindi lang niya papel na ginaprobahan, no? Or pag-silo sa kwarta o kung amo na sa there are facilities, technical ni katama, and there are technical facilities involved here, no? Na dapat maathagin niya ang pag-explain niya ang proseso sa no? So we have not been given any order by the national government or by NIA, no? Or by the ERC or by Congress for that matter. So as of now, we just continue to operate, no, and focus on our job. Abi Joshua, appear ka din sa Panay Monitor, kag ipathag mo dire kung paano i-acquire sang government ang PECO. Kung paano buslan sa gobyerno ang PECO. Ipatag mo din sa Panay Monitor Live, kay magabantay gid sa imo dire si Jar Villarba kag si Adam Flores. Kay record din nila kung paano mo explicar sa mga sumulunod nga nagasuporta sa kay pinalangkatan Joshua Allen, kung paano i-take over sa gobyerno ang PECO. Kung magpaindi ang PECO, kung mag-blackout yung dali tanan, bawo grabe. Ano na ni Joshua man, si Michael yun, balik man na niya sa Belgium, magpaw na United to sa Italy, maglagaw-lagaw to sa Europa. Taga-barangay Buhang, sa Haro, sa Ang government, PPP. Itaton niyang ibilin ni Michael kay malungpang lugiyawan sa Belgium, kag maglagaw-lagaw sa Italy, mag-night-clubbing to sa Australia, di kita yun nga panulong-panulungan tadi sa syudad sa Iloilo. So, ang ipatag mo pinalangga Joshua Allen kung paano mag-take over ang isa ka gobyerno sa isa ka electric company pareho sa Panay Electric Company. Antes ang final decision sa Congress dapat mapatag man finally ni Joshua ang ginahambal nga don't worry, our government will take over. My government will take over. Di ba lang ba na permini digong my government? Bala mo iya gobyerno kung hindi nato, my government. So kay Dogman Joshua si Digong. Well, Kel, ano mensahe mo kay Joshua? Kay Joshua, for the consumers na lang siguro. Sa ato, Hindi kay Joshua. sa ato ng mga valued consumers, of course, we always reach out sa mga city council, no? Tanan ng mga projects, sa ato ng mga programs, ka-coordinate kita na yung sa city council, no? So we respect them very much, including the mayor and the vice mayor, no? So we coordinate with them, no? So but something like Kagawad Alim is entitled to his own personal opinions man yan, no? That's his, no? But like I said, kilanlan higit mapaathag niya ang iya ng mga resolusyon na ginaduso, no? May delikado ini para sa syudad sa Iloilo, hindi mo nakadali, no? So it has to be explained clearly. But for the valued consumers of Iloilo City, just rest assured na kami sa PECO, we will just continue to work. Kami po sige lang amon na pag-implement sa amon na programa, pag-improve sa amon ng mga serbisyo, no? Pag-address ang inyo ng mga issues and complaints, and pag-alaga sa ato ng mga PD developers kag mga investors para mag-unlad kami ng syudad nato. So with that, maayong hapon din. Salamat Sir Daddy sa pag-invite dito sa Panay Monitor. Bisan mayaman ko no, nagnanakaw rin dito sa Mandurriao, De Leon Street. Daming nagtatap, mga 7 p.m. dapat penalty man sila mataas. Tingnan natin kung may mga mag-jumper pa. Ay, ang ibang gawin pag alas 7, nagatakod na sa mga jumper. Nagakuha na sila, nagpagtakod na sila, nagatap na sila kung hindi ng mga poste. Pero pag brown out, kadulungan man sila, pag dulungan man sila sa liga, ay nano man nga. Abi yung tatayo ng mga jumper kay maglinupong. Amo na ginalilan sa mga sunog. Anong isa ka cause ang sunog, Mikel, before you end, o before we end? Anong unang ginalilan sa sunog? Ang batian ko nga sunog sa likod sa Haro Power Station, no, jumper man to. Ang sa barangay Washington, amo to sa, no, ang overloading.
No? But ay tatlo to kasunog, sunod-sunod eh. Gani. Ano Ano kita one out of the three ang tungod sa overloading ang tuwaya lang ng house. Nothing to do with electrical. Pero ang with regards sa what you call that sa Barangay Washington overloading. Paano nag-cause ang sunog? Well, you have hindi according to standard ang pagtakot sa mga linya dira, no? So kung kung ano ang mga linya, hindi man why man nato na check sa PECO, no? Of course, wala man legal nga metro ang iban sa ila, no? Nag-tap now. So those are the things that would cause. And ang mga interior wiring, sang balay, no? So kung ang mga appliances with interior wiring, do faulty na, no? Hindi na Faulty electrical wiring. Oo, hindi na according to standard. So that's already the interior. So kasi wala man na check sa Bureau of Fire or City Engineers, no? Kay matumato lang sila pag-connect. So these are the things, no? Amo na gani may harap ita programa nga barangay metering, no? To address this, and hopefully sa Barangay Washington dira, we can convince the captain, ang barangay captain, ng mga pumulo to come to this program. Okay, ang isa ka wiring abing ginagamit, ining mga may mga wiring ako nga tag kay GR ang gamit sa iya balay, nagakos ini sang faulty electrical wiring. Kung hindi according to standard. Okay. So, dapat i-check mo na wala na panit-panit, kung hindi na wala dilapidated ang wiring. Kaya ang ibang mga wiring kinawatan ni baligya. So ang mga nagakos sa sunog. Pero ang kay Ida, pareho ni kay daw halito sa halin nga kaumahan to nga basiging songkit o sang tawag baligya sa iya. So nagakos man na sang sunog kay because nga hindi standard, hindi pareho. Okay. So amo na gali ang mga delikado, ang mga JR pabayloy na to imo wiring, kadtis masunog imo balay. Butaan mo sang wiring nga nagaka-eksakto, nagakaigo sa standard sang Panay Electric Company. So mga kabyanan, amoy nang kabukusan sang atong kampanya sang Panay Electric Company dito sa syudad sang Iloilo. Pero si Mikil karon may mga ipatag pa before we end. Nagpasalamat ako sa Lola Di Batsoy at Resto Garden, namtang ini sa may Komisyon Sibil sa distrito sang Haro. Manamit nga Batsoy, inyo gid matilawan, inyo gid sa Bruso, kag manamit nga Batsoy, inyo gid matilawan diri sa Lola Di Batsoy at Resto Garden. Bukas sila 24 oras bilog na semana. Kag kada gabi alas 7 to alas 11 may ara silang acoustic band. Karon sa gabi ang matukar amo si former board member Pabs Aranet dito mismo sa Lola Di Batsoy. Kada maayong hapon man dira kay Madam Helen Stammer sa Bavaria at German Restaurant dira sa may Seminary Street sa distrito sang Haro. My special thanks to Came Haulers at Gold Recycling by Charles Lao, Iloilo City Commercial, besides Mindanao Plastic Center, sa Association of Barangay Captains headed by City Councilor, ex-officio member Rayland Herbias. Thank you very much sa Panay Electric Company for guesting sa Panay Monitor TV program and for enlightening our listening public regarding sa Panay Electric Company. Kaya mga programs na ginapaabot sa PECO, kag iba pang programa nga overall sa PECO, please tell the public now, Mikael. Well, may mga nalipatan ako, please update them. Ang major programs namon sa PECO, no? So we mentioned ang full relocation naton, that is in coordination sa Iloilo Utilities Group. So sige-sige na sa transfer sa mga poste na wala na transfer, no? We have our barangay metering program, converting at least ang mga people that have mag-apply, no, sa aton na mga regular na application process, at least sa ining nga programa hapos-hapos kit mag-apply, no, through the cooperation sa barangay naton. Then we will be giving at least free, we are offering free solar street lights sa syudad sa Iloilo. So libre nga solar street lights with built-in batteries, no. So at least hindi nakatap ang mga tao sa at least street lights sa aton nga syudad. At least we give the city of Iloilo savings, no, sa monthly nga gasto sa kuryente and hazard free pa. And of course, ang aton gina-focus gid nga project subong is ang smart metering program amo na gina-try namon padasigid, no, especially for 100 accuracy ang billing naton. So at least ma-eliminate na naton ang root cause ang over-under reading. Every month accurate na aton na bill through this smart metering program. Aside from that, we install free solar rooftop installations for commercial establishments diri sa Iloilo, no. So damo na nag-accept sa amon nga proposal. This is in coordination or in partnership with Energy Development Corporation or EDC. So amon nga mga major projects diri sa syudad sa Iloilo, Sir Danny. Of course, along with the other maintenance and projects that we have, no, na regularly ginobra naton. Thank you very much, Mr. Mikel Abselios.
Corporate Communication Officer, Panay Electric Company, Iloilo City. Kung may mga concerns ka mo sa syudad sa Iloilo, mapus nyo kadtuan ang opisina sa aton nga bago nga alkalde. Liwan kundi si former Vice Mayor Judith I.I. Espinosa, now City Mayor, Syudad sang Iloilo. Kadto lang kamo sa 7th floor sang Iloilo City Hall. Kada magpagigangot, direkta mismo sa talatapan, sa lamisa. Mismo mag-atipan sa inyo ang aton nga halangdon nga Mayor Judith I.I. Espinosa. Sa mga programa, sa mga plano nyo, sa inyong pangabuhi, mga plano nyo sa inyong negosyo, mga concerns nyo about sa syudad, makigangot ka mo direkta sa opisina ni Mayor Judith I.I. Espinosa. Ang atong napisan, mabuot, mabiabihon, nga nagasiling, basta Iloilo, arang ka, Iloilo. Amo na, si Judith Espinosa. Well, mga kabiyanan, why nagkikita sa panahon din sa atong programa Panay Monitor and Panay Monitor Live and Panay Monitor YouTube Live. Thank you very much sa kay Director Wenceslao Lianyos ng Department of Public Works and Highways. Also sa kay Mayor Onal Goles sa Banwas ng Dumangas, kay Mayor Kalay Alonsabi, ang Migo gid ni TRP Galba. Kag of course, sa liwat, nagapasalamat din ako sa Lola ni Batsoy, Andres to Garden, kag advance happy birthday sa mga nagasulod sa ilang kadlawan. Subong adlawan para sa buwas kadlaw. Ano inutulong ako ni GR. Hindi takapagpagyan. Advance happy birthday sa kay Mikel. Lorenzo Mikel. John Mikel. Lorenzo Absolios. Nagabalis ka na ako nga lang kay Mikel, no? Nga magasalog sa iyay ka 28 nga kadlawan. Buwas nga adlaw. So, thank you very much, Mikel, for joining me this week episode of Panay Monitor live in 3 stations worldwide. This is Panay Monitor with Adam, with JR, of course, to Jenny and Reden Idong, na nagalantaman doon sa aton sa Panay Monitor TV program. Thank you, Panay News. Arakay na si Mikel sa Panay News sa Lapsus Kalami. Kag si Rayland Hembias, arakan sa Panay News Lapsus Kalami kay na. Ganun kay si Rayland, nagatagin sa kay ganan nga masulong naton subong si Mr. Mikel Absolios. So, basa ka mo sang Lapsus everyday sang Panay News, the biggest daily in Western Visayas. Basta newspaper, Panay News. This is Danny Baby Boss, Panay Monitor Live. Mayong gabi, good evening world. Panay Monitor Live, ang tanang ng mga top stories kag big time events sa Western Visayas. Dili lang makitan sa Panay Monitor program na may kredibilidad kag panindugan. Patas ang pagserbisyo. Isa ka oras kapag talakay sa issue. Upod sa inyo another Vicente Dan David Fox. Sakong kanahan. Oo. Dili lang tayo dire lang kita makabatsoy para may Muslim. May makanta si Pabs.